sa online ng isang robotic vacuum cleaner. Ito po siya. Yan. Robotic vacuum cleaner. Tagawalis. Yan po siya. In-order ko sa online. Worth $1,080. Mura lang naman. Tignan natin kung maganda siyang gamitin, kung effective. Si robotic vacuum cleaner. Yan po siya. Robotic vacuum cleaner. Ito guys, ang kanyang charging time, 3 hours. Macha-charge siya ng 3 hours. Tapos, ang operating hours niya, 120 minutes. 120 minutes, equivalent niya na 2 hours. 2 hours siyang magagamit. 2 hours siyang pwedeng gamitin. Tapos, ang cleaning function niya, sweeping, drugging, vacuuming, and ultraviolet and sterilization. Yan, hindi ko rin alam kung yun. Basta yun siya. Charging time, 3 hours. Operation hours is 120 minutes. Equivalent of 2 hours. Yan po, si vacuum. Ayan siya. Ang kulay na mabibili niya, marami na siyang kulay. May kulay pink, may kulay blue, may black, may white. In order ko kulay pink. Yan. Kulay pink ang order ko. Ayan siya. Tingnan natin kung maganda siyang gamitin. Open. Unboxing. Ganyan siya ang packaging niya. Tapos, ayan siya. Taran. Kunabas ng kulay pink niya. Kulay pink. Ayan. Ito siya guys. Kulay pink. Ang in-order ko. Meron siyang USB cord at saka yung pang brush. Ito yung pang brush. Ayan. Ito yung pang brush niya. Ito yung USB cord. Nabigay nila pang charging. Naubusan ang kanyang power. Ito na siya guys. Ayan. Kulay pink. Kulay pink yung order ko. Ayan. Kailangan. Ayan na siya. Taran. Ayan na siya. Ito yung ilaw niya kulay blue. Ayan sa pipindutin. Dito siya masa-charge. Ito yung USB charger niya. Yung USB charge. Hindi niya siya ipapasok dyan. Ayan, ganyan. Ayan siya. Nabuksan ko ng aking. Ayan. Ito siya. Ayan siya. Ayan guys. Ayan. Ang aking in-order sa online. $1,000 siya in-order ko. Okay guys. Okay naman ba kaya siya? Ayan siya. Nailabas ko na siya dito sa box. Ito na siya. Ito ang itsura niya guys. Ayan ang likod niya. Ito ang harap niya. Ngayon, pagka inaandap niya siya ng ganyan. Ayan yung charging niya sa USB. Itong light niya. Pipindutin natin yan para mag-on ang power niya. Ayan lang ha. Pindutin ko. Pindut natin. Ayan! Ayan na siya! Ayan! Pindut na po ang ating vacuum cleaner. O, diba? Ganun siya. Ayan ang ihangin dito. Ayan na siya dahil. Ang galing! Hihilikan na siya. Magwawalis na siya. At pinindot na siya dyan, magwawalis na siya. Robotic vacuum cleaner. Ito siya, inilabas ko na. Kulay pink yung binili kong kulay. Tapos, ito yung ilaw niya. Pipindutin natin siya para umandar. Pero, bago natin pindutin yan, tanggalin muna natin yung nasa ilalim. May takip kasi yung kanyang gulong. Ito, itong gulong na to. Patanggalin natin itong takip para siya umandar. Pagkatapos, baliktarin natin. Ibalik natin siya sa harap. Tapos, ayan na siya. Pindutin natin itong blue para umandar. Para umandar siya, guys. Ayan, umaandar na siya. Ganun. Gusto niya magwalis. Magwalis ka, balik ka doon. Ayan, nagwawalis na siya. Okay naman. Sige lang. Oh, balik ka. Ayan.
Effective. Maganda siya. Magaling. Magaling siya. Halika rito. Halika rito, iha. Ayan na. Naglilinis na ang aking robotic vacuum cleaner. Halika rito. Ayan. Naglilinis na yung aking robotic vacuum cleaner. Ayan siya. Edit natin to. Tanggalin baba natin. Tanggalin natin itong black box. Labas natin. Ngayon, yung takip niya, tatanggalin natin. Ganon. Tapos itong filter niya, iaangat din natin. Itong filter, dahan-dahan natin iaangat. Yan, dahan-dahan. Para yung dumi niya, yung nasip-sip niyang dumi, na-vacuum niyang dumi, tatapo natin. Ayan. Ganon siya. Ganyan siya. Ayun na siya. Tapos, kuha natin yung brush. Yung brush. Babrush natin yung loob. Ayan, babrush natin. Brush. Para malinis ulit. Para magamit natin ulit. Eto, may libre siyang brush. Oo. Yan, yung babrush natin siya. Brush. Oo, para malinis. Ayan ang gamit niya. Ayan guys, nabrush ko na. Nabrush ko na siya. Nabrush ko na rin tong filter niya. Ibabalik na natin siya doon sa kanyang pinanggalingan. Ganyan, babalik na natin. Saglit lang ha, ibabalik ko. Babalik ko na siya. Ayan, dahan-dahan lang natin ibabalik tong filter. At itong takip niya. Ibabalik din natin itong takip niya. Ibabalik natin. Ayan, dahan-dahan lang natin ibabalik. Babaon lang natin itong takip niya. Ganon. Ganon. Ganyan. Tapos, ibabalik na natin siya dito sa kanyang pinanggalingan. Babalik na natin. Ayan. Okay na siya. Tapos, ito naman takip niya rito. Ibabalik na rin natin. Kasi, kailangan na natin ibalik siya ng ganyan. Ayan. Ano pa niya? Ayan. Okay na siya. Tapos, tanggalin ko lang yung takip niya ulit sa ilalim. Ayan. Tapos, ayan. Magagamit na natin siya uli. Magagamit na natin uli ang kanyang vacuum. Ayan. Under na siya uli. Ayan. Under na uli ang akin. Ay, tinumbay niya ang kanyang bahay. Pag hindi siya nag-charge, kulay blue ang kanyang light color. Kulay blue. Ngayon, pag mag-charge ka ng power, ito gagamitin nyo yung USB cord. Yung USB cord, ito niya ipapasok. Oh, ayan siya guys. Si robotic vacuum cleaner. Ngayon, pag mag-charge tayo ng power, saksak lang natin to sa input dito, ang kanyang USB cord. Ayan. Nag-iba na kulay ng light niya, naging red na. Dahil nagcha-charge tayo. Pag nagcha-charge tayo ng power, magiging red ang kanyang light. Pag nagcha-charge. Pag yan full charge na siya, magiging blue ang kanyang light. Pag nag-full charge siya, unti-unti siya nagiging blue at nag-full blue na ang kanyang light. Ibig sabihin, ang full charge na siya. Kaya pwede na natin tanggalin ang USB cord at pwede nang gamitin si robotic vacuum cleaner. Pwede na natin siya uling gamitin. Ayan po si robotic vacuum cleaner. Thank you for watching! Yan na siya guys. Sinusubukan ko na kung paano siya gamitin. Okay naman siya. Oh, ayan. Nagwawalis na po ang aking robotic vacuum cleaner.